in this time, sa Senado, sana with the help of the good Senator Robin Hood Padilla and other members ng committee po niya, bigyan po tayo ng pagkakataon na magpaliwanag punto per punto baket mm. bakit hindi na violate ang SMNI ang kaniyang pangkisa. May, Ma I, may mm. I please read no, what the President recently said during the Folk Cup anniversary. Mm. No, he said, quote, The president's role is to defend press freedom and not lead in destroying or demeaning its practitioners. Unlike many of my predecessors, I do not seek collaboration, for that implies a surrender of your independence. I am of the opinion that national interest is better served by a press that is critical rather than a press that is cooperative. It must have the untrammeled freedom to do its work. Not just to arm the citizenry with the truth, but also to deepen discernment in this age of mass disinformation. So these are beautiful words once again from Budol Budolman. Oh. No? because where mm. this Eric, no, where this whole uh, stem, no, this whole fiasco stand was when we asked. Here in in um, in SMNI uh, Speaker Speaker Martin the first cousin of the President is it true that your travel expenses is 1.8 billion mm. and that was where that was the pinaka pinaka root no kung bakit kami Inagbanie ay ni opera. nilagay at detained illegally yes. so itong sinasabi na naman beautiful words of the President don't mean not, they they do not mean anything parang nananaginip at binabangungot siya. your reaction mm. to that sa kanyang sinasabi sa foreign correspondence tayo ko rin kamتين yung word ni Marley ka na ah, hello lucid interval by ito. Yung sinasabi kasi ni Ay, okay. PBBM is actually consistent yan sa ating saligang batas. Mm. Okay? Ang unfortunately, kailangan panindigan niya yung sinasabi Ay, yeah. niya. Kasi yung sinasabi Kiningan niya, niya mapanindigan yung 20 pesos na bigas. Oh yeah, kailangan <laughs> panindigan, panindigan niya 'yun kasi bakit niya dapat panindigan Puro 'yun? Puro salita. Kahit bakit? hindi niya sasabihin 'yun. Dapat yun ang gawin Correct. niya. Kasi guaranteed po yan sa ating saligang batas. So yung saligang batas natin, hindi lang yan na guarantee sa ating saligang batas. Mm. Under the concept of a democratic and republican government, protected talaga ang freedom of press. Um, question, freedom uh, of expression. Um, I just want to point out something. Kasi in his speech, in this beautiful speech, which means nothing, he references his predecessors. Mm. But I don't remember any of his predecessors that did to media, what he is doing now to media, un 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 unless we're talking about so, his sino father. So, sino yung mga predecessors niya? Na I don't know. Oh, coming from sa tatay niya. Oh, ah, yeah. yan? <laughs> yung tatay niya talaga, exact exactly uh -huh. ang ginawa niya. Pero may may open declaration of martial law yun, ma'am Lorraine. Yeah, yes, correct. Ito, Ito silent, naman, no? Oh, silent. Hindi pinaninindigan Hindi, na naman. Yun. Nagpapalusot na parang wala siyang pakialam sa nangyari sa SMNI. Tapos nagpapapogi sa foreign correspondents. Yeah. Pero sabi ni attorney Mark Tolentino, those... Shallow, empty words. Ano man kaganda ang pagkagawa nun, kapag hindi mo pinanindigan, Pangulong Marcos Jr., those words mean nothing. Kung si oh. Ma'am Lorraine pa baka bunga yun ng guni-guni mo. Hello? Panahon ba ito na ikaw ay uh, nasa Guni-guni or something else? At <laughs> <laughs> uh -huh. Tony Mark, maganda yung punto na binanggit ni Ma'am Lorraine. Oh, yeah. How important is it for the President to show sign of commitment and conviction? into action sa kanya mga pananalita na nirerespeto niya ang mga pundasyon ng demokrasya. And one of that is ang pagrespeto sa saligang batas at ang proseso nito at ang mga demokratikong prinsipyo kagaya ng press freedom na malinaw na ginorgor kinatay nila at nilumpo ang SMNI ng iligal at iskandaloso. So yun ang gagawin natin, dapat yung NTC, hindi nila dapat diktahan yun. Kailangan the NTC should decide based on merits based on evidence. But I don't know kung gawin nila yan kasi day one pa lang, alam na natin na may nagdikta sa kanila. Yun. Kung basahin mo yung rules o yung order ng NTC noong December 19, 2023, January 18, 2024, parang, parang hindi sila mga abogado or I don't know kung may abogado ba dyan. Isa lang um, yata ang lawyer doon. Do eh. At least man lang yung mga lawyers ng NTC, maganda yung kanilang explanation about sa order nila. Unfortunately, wala. Klarong-klaro na violation ng, ng separation of power. Ngayon na tayo nakakita ng isang, ng isang NTC na quasi-judicial body. Like any other quasi-judicial bodies, ngayon na tayo nakakita na pwede palang diktahan ng House of Representatives. Sa isang mali at napaka at abusadong hakbang na nagpagamit siya. By a mere resolution. Yun. Yeah, and it's a very dangerous precedent, di ba? Yeah. Kasi from, from here on in, pwede palang gawin niya ng susunod exactly. na ng mga NTC. Sabi kasi ng mga boss ammo chip namin eh. Pwede diba? namin gawin. Oh. Sa kongreso, oh. Mm -hmm. di ba? may tanong kami kay Attorney Mark. How important is this consultative public forum na pinatawag ng komitiba ni Sen. Robin Padilla na maibulgar ito at mahanapan ng pamamaraan including a Senate resolution na dapat maitama ang itong pagkakamali at abuso ng NTC at ng opisina ng presidente na ito as part of check and balance how hopeful and affirmative our perspective on this activity sa Senate Bukas. Uh, yes, I'm very excited tomorrow sa consultative meeting tomorrow with the committee headed by Robin Hood Padilla. Bakit? Hindi kasi tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag sa House of Representatives. Ang ginagawa nila doon, pambubuli pananakot, may nakulong Pampabraso. pa, na, nakulong pa kayo, pambabastos. So, hindi tayo binigyan ng pagkakatao na magpaliwanag. Kung magpaliwanag tayo, one sentence, two sentence, may, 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 mga contempt-contempt na, na mga pananakot. So, hindi tayo binigyan ng pagkakatao na magpaliwanag. In this time, sa Senado, sana, with the help of the good Senator Robin Hood Padilla and other members ng committee po niya, bigyan po tayo ng pagkakatao na magpaliwanag Punto per punto, mm. bakit hindi na-violate ang SMNI ang kaniyang pangkisa? And second, second. bakit ang NTC sila mismo ang nag-violate sa sarili nilang rules? rules na-violate nila ang, ating, ang saligang batas? Mm -hmm. And yung NTC, maklarong-klaro na nagpadikta ng House of Representatives through a resolution na passed ng isang congressman na naging kaibigan pa natin dito sa SMNI. Yes, klaro. Sino yan? Si, si Migs Nograles. Oo, yes. si Mix oh, si oh, Migs yes. Piling Guapa Nograles. Oh, yes. At ang isa, yung nakikipagsalo dito dati kay Pastor, yung, yung, yung kapag nag... nagtitipon-tipon at nakikipagkonsultahan, yung nag-sponsor ah, oh. ng revocation. Oo, oh, yun. Oo, oh, um, yung... Uh, ba bagong eleksyon. Si Rod... Yung si Richard Gutierrez. Oh, Richard ba yun? Basta, Eddie Gutierrez. Oh. Basta rider, I don't know kung... One rider. I don't know kung magaling ba mag-motor yun. Kasi rider eh. Ay, hindi yata marunong well, bumotor hindi to ko eh. nakita nag, nagbumotor siya. So, yung dalawa, yung isa, si yung lalaki, si... Eddie Gutierrez. Si Eddie Gutierrez ba yun? Ah, so, siya yun ng... <laughs> nung bago ang eleksyon, palagi yun dito sa SMN ay... Oh. Nakikiusap ni... Natulungan Panti. siya sa party list niya. O, okay. Oh. Si Pastor, oh. sa mga... Sa, sa kingdom. Tapos ngayon, biglang bumaliktad dahil sa kwarta. Ah, uh, klaro. At dahil sa uh, poder puder at pundo. ano uh, tungan ko lang tanong ko, ah. Uh. tapos ipapasa ko kay Ma'am Lorraine. Gaano kahalaga na maipresent itong mga balanse at totoo at tamang mga punto kung bakit dapat mawala itong independent suspension at kailangan tulungan ng Senado ang ganitong kaganapan sa ating bansa sapagkat the last time that I checked today wala tayo sa ilalim ng martial law pero itong presidente na anak ng diktador na tatay niya na at least matapang na hinarap sa pamamagitan ng martial law declaration Oh brilliant Oo marunong gumamit ng batas ito naman nagtatapang-tapangan lang pero mag, may, may kapal pa ng muka na magpakilala sa foreign correspondents na pinoprotektahan niya ang isang malaya, critical na media. How important is this for the Senate and the nation to see sa, ang ganitong pangyayari? Sa experience ko kasi bilang abogado, yung tinatawag na preventive suspension is not part of the of a penalty, okay. preventive suspension part yan ng due process. Mm. So 30 mm. days lang 'yan sa iba 60 days, 60 days. Uh, 'Yun ang pagkatapos, dapat ibalik na. Mm. But yung walang walang preventive suspension na indefinite. Mm. That is a clear violation ng due process clause ng ating saligang batas. Um, because data. what is the purpose of a preventive suspension? Ang purpose Sorry. ng preventive suspension para kung may possible na mga influence during the investigation, mapigilan yung mga possible influence. Uh, so, so, therefore, itong preventive suspension na ito, maliwanag na pangbabraso ng gobyerno yes. sa media. Uh -huh. Tama, tama yan. At ma'am, malala, indefinite ang kanyang ginawa after 6 30 days. Oh, yes. Wala kasing preventive suspension na indefinite. Attorney In, Mark, if, if you check the governor o Del Norte, Dabao Del Norte, preventive suspension. 60 days maximum. 60 days, preventive suspension. Uh -huh. Mas worse ang SMNI. Preventive suspension na indefinite. If there's uh -huh. a sting as indefinite suspension, so kung at ang malala, walang complainant. Walang complainant, walang walang hearing um, na bigyan tayo yung SMNI, bigyan ng SMNI ng pagkakataon na magpaliwanag. Yes. And we all know what this, why why this is. Yeah. This is because of uh, SMNI. Uh, for a lot of reasons, gave uh, number one, gave the platform to the former president exactly. to speak. No, the yes, sa, kasama sa masa, and of course number two, yung laban kasama hmm. ang bayan, uh anti CPP-NPA-NDF yun na ngayon ay may collaboration with the Speaker of the House no mm. so and then number three, SMNI uh, Pastor Kiboloy is a very good friend of the president yes. no? so sorry kasi di gipit ng ganyan by, by the way, Eric, sige go ahead. dapat nung yung lahat ng mga ginagawa ng NTC willing ang legal team ng SMNI na humarap doon sa NTC at para mailahad sa kanila ang mga And ebidensya nito. dapat ito. kami magpaliwanag. Gusto namin magpaliwanag. Ang uh, problema, sila hindi. hindi naman pumunta, hindi naman sumipot. Hmm. Hindi sumipot, Labi. tapos hindi pa nag-file ng pre-trial brief, sila mismo, i-violate nila ang sarili nilang rules ng NTC. So, parang ano, parang ang sinasabi mo, no? skandaloso talaga yung sinasabi mo. <laughs> Nasa-shock ako talaga. Parang sinasabi mo, sinasabi ni Bongbong Marcos, wala akong pakialam. Uh, Whatever I say goes. Whatever I want goes. I don't care. Mm -hmm. I don't care about the laws of the land. I don't care about the Constitution, about your human rights, about all this important the press freedom, or your expression to, your freedom to express yourselves freely. Wala akong pakialam dyan. Ako masusunod. Mm -hmm. And, dahil dyan... Authoritarian ka talaga. Authoritarianismo ito. And dahil dyan, Attorney Mark Tolentino, yeah. lumalakas ang loob ng NTC ni Martin Romaldes yeah, ng Kongreso na abusuhin yeah. ang batas at kapangyarihan nila. How dangerous are these things kapag hindi natin ito ipinaglaban sa lahat ng forum, the way na hindi tayo tumigil sa loob ng Kongreso, sa Senado at sa Korte? Attorney Kung hindi tayo lumalaban, tatahimik lang tayo dito, tutuha nga lang tayo dito, So, baka mawala na yung democracy ng Pilipinas. So, wala nang democracy, wala nang batas, wala nang freedom of press, wala nang freedom of expression. That's why, ang ang SMNI, ang legal team ng SMNI, of course, yung mga kaibigan po natin na sumuporta sa SMNI, mm. lalo na si Ka Eric at saka si Dr. Lorraine, Thank you. tayo ang lumalaban. Hindi ito for us. We are just part, we are just instrument. Correct. Of, of this freedom. And in fact, in fact ano, attorney, no, inform oh. the Filipino people. Kami dito, inaalay na namin yes. ito. Uh, hindi na kami tumitingin sa Marcos administration. Hopeless case ito. Hmm. So talaga nag-aalay na lang kami dito. But this is about our country now. Yeah. Kasi ano ba yung freedom of the press? Yan ang halige. Yan ang foundation ng isang demokrasya. Hmm. Bakit sila, I've, I've never seen a quieter and more silent and scared... of Uh, uh, media than dan we have right now sobrang tahimik natakot na takot magsalita hmm. eh eh ang media doon niyo yun nakukuha yung information so nakita natin ngayon marami sigurong tinatago itong administrasyon na ito exactly. na ayaw nila ma marin malaman ng Pilipino yung pambababoy at pagnanakaw at pagbabalahura na ginagawa nila sa ating mga sa ating mga kababayan correct